pare guys, ako po si Superloy. And for this video, I'll be answering some naughty fast talk questions. Tara, simulan na natin! By the way, pare guys, this video is rated SPG. It contains scenes with themes, languages, violence, sex, horror, which may not be suitable for young children. Strong parental guidance is advised. So let's start na this. Sex o chocolate? Pwede both. Masarap kasi yung chocolates while having sex. Chop. Lights on o lights off? Dim light na lang para may ba? Mabilis o mabagal? Yung mabilis na mabagal. Kung mabagal kasi, maiiwanan ka. Kaya, doon tayo sa mabilis. Best time for having sex. Basta tawag ng kalibugan. Kahit anong oras pwede. Best place for having sex. Again. Basta tawag ng kalibugan. Kahit saan, pwede. Best sex position. Kahit ano na lang. O lahat na lang pwede. Ganun pa rin naman eh. Bali-baliktarin mo man, pinapasok pa rin yun eh. Di ba? Top o bottom? Top. Kasi ayoko madaganan eh. Yes or no? Do you masturbate? Natural lang ata sa tao yun, di ba? Basta remember, pare guys, too much of something is bad. Ganon. Maliit o malaki. Ayoko naman kasi yung sakto lang, di ba? Gusto ko syempre malaki. Busog ka na. May pasobra ka pa. Di ba? Performance o itsura? Pipiliin ko performance. Aanin mo yung itsura. Kung mahina naman, yung heart, wala rin, di ba? Maluwag o masikip. Ayoko ng masikip. Ayoko ng mainit. Ayoko ng mabaho. Basta ayoko ng ganun. Gusto ko yung maluwag ng masikip. Subo o bahay? Sa bahay na lang para formal naman, di ba? At kung may budget, sa hotel na lang. Wet o dry? Wet para smooth ang performance. Pag dry kasi parang hindi swak, di ba? Tas ang hirap ipasok. Ang hirap. Tas masakit ata yun eh. Sikip. Lalandiin mo o lalandiin ka. Vice versa. Parang saya kayo pareho. Watermelon o fruit salad. Mas malinamnam yung fruit salad. Lalo na pag punong-puno yung lalagyan. Mas masarap yun. Watermelon, watermelon, papaya, papaya, banana, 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 fruit salad, fruit salad. G to G o M to M? Foursome na lang para lahat happy. Na may What makes it hard? Pag nilalaro? Puwet o boobs? Boobs. Masakit na masarap o masarap na masakit? Napaisip ako doon pero binaliktad lang eh. Nakamulat o nakapikit? Sabi nga nila, kapag nakapikit daw, malalaman mo yung tunay at totoo mong nararamdaman. Kaya ayun, pumikit ako at nalaman kong nakatulog na pala ako. At yun na po ang sagot ko sa ilang mga medyo naughty fast talk questions. Kung ikaw ang tatanungin, pare koys, ano kaya ang sagot mo sa mga tanong na yon? Comment mo na yan below. At syempre, kung nagustuhan mo ang video na to, please give it a thumbs up, i-share, at mag-subscribe. Sa next video, pare koys, bye! Charap! Hindi mo ma-imagine yung... Ang charap!